So what's up mga kapadyak? Welcome back sa channel ko ulit. Ako si... Okay, ang inyong bike sira ni ko yata o kahit anong kakayong sa akin. Basta dito ako ngayon sa bahay namin kasi alam naman natin ngayon lockdown tayong lahat. Dito tayo ngayon sa playground namin. Ito kaya train tinatawag. Hindi ko sa inyo itong store kong hotel na to. Yan. Punta yan dun sa likod. So, ang ating mission para sa araw na to ma-restore yung train sa kanyang dating tsura. Kasi busy ako for the past sabi natin 9 months. At na-crash din ako dito. Kaya so ito mo yung gagawin ko at bumba natin ng hose yan, lahat yan, tapos saka natin siya i-rake. Pagkatapos nun syempre di isan na natin, pero ipakita ko sa inyo kung saan ako sumemplang at saka doon ako nag-rest ng ilang buwan, 2 months, 3 months, basta mahigit pa ron. Ito, wait lang, wag na mag-ito. Oh, ito, wait lang, ito. So, ayan, yung jump na yan. Yan ako yung siya. At yan din nag-end yung paggagawa ko ng trail. Kasi nga, nabali itong kamay ko noon. Hindi ko na may galaw noon kasi wala naman natin kapag sumemplang tayo. Sobrang sobra. Tsaka, long trajectory din. Kaya, stay tuned kayo para i-restore ko ng trail na to. First test ride sa bago nating trail. Let's go! Okay mga kapadyak, narinig niyo ko. Just natin.
was at this moment that he knew. He fucked up. Gas preno. Buti na, nakabail ako. Let's go. Continue pa rin, bangon. Salamat sa inyo, salamat sa panonood nyo. Alam ko na matagal talaga hindi ako nag-post ng video dito sa ating channel, pero asahan nyo na mag-post pa lagi ako kasi hindi ako busy. Pero pag may module, hindi. Pero gagawin ko lahat para makapag-post ng video sa YouTube weekly kung pwede. Abangan nyo mga kapadyak yung part 2 nitong restoration natin dito sa stay na to. Part 1 pa lang to. Sumem lang pa ako. Pakiramdam ko eh. Pero yun lang ngayon. Like, share, subscribe. Ingat na tayo. Kaya kita-kita lang tayo sa susunod na video. God bless sa inyo mga kapadyak. Ride safety yan. Hey mga kapadyak, what's up sa inyo? Bago natin tapos yung video, gusto ko naman big shoutout sa mga to kasi nag-comment sila sa last video ko, which is ilang months na nakakalipas, di ko siya nag-bigyan shoutout. So shoutout kay Amakat, Garcia Earl, Danili, Investigadore, John Miguel Garin, Wilkinson Aranco, Paul Erwin Esquirrel, Richard Galante, Mark Lawrence Beroya, John Darrell Coquil, Akasi Shea Juro. So salamat sa inyo mga kapatid sa mga ng video. Salamat din sa pagko-comment sa video ko. And ride sa atin. Especially ride safe sa atin. At God bless din sa inyo. Nasa man kayo ngayon, sana safe kayo. So yun lang mga kapadyak. This is your KMTV. Paalam na.